Welcome to the Battle of the YouTubers. Boy Tapang versus Jimmy Pacquiao. Maglalaban na ngayong buwan ng September. Excited ka na ba sa bakbakan ng dalawa? Halina't pag-usapan natin ang kakaibang estratehiya na posibleng gamitin nila sa paparating na laban. Manonood natin ang laban na ito, lalo na't isa ito sa mga mabibigat na laban na gaganapin sa The Battle of YouTuber. Sino nga ba naman ang hindi masasabik sa laban na ito? Dahil muli mga idol, ang pagbabalik ni Boy Tapang sa The Battle of YouTuber at ang pag-akyat niya sa ring kasabay ang isa sa tiyak na magpapagimbal sa buong YouTube sensation na ang anak ng ating pambansang kamao na si Jimmy Pacquiao. Ito ay matagal nang pinag-usapan at planado. Kaya sa buwan na ito ay bubulabugin ang mundo ng The Battle of YouTuber ng dalawang kalahok na si Boy Tapang at si Jimmy Pacquiao. Si Boy Tapang ang isa sa mga nagpabagsak sa YouTuber na si Russell Brusco. At ang mga panahon na iyon mga idol ay halos bugbog na itong si Russell Brusco at naipanalo ng isang dayo na mula sa Cebu na si Boy Tapang. Tapang dito. Russell, malakas na solid ito. Yan ito si Russell. Naka-order ka. Russell, Wala na. Russell! Oh, Ayaw na. Ayaw na. Down. Grabe yung willpower ni Boy Grabe si Tapang. Boy Tapang dito. Grabe yung willpower ni Boy Tapang. I think Yan. At this is it. Knockout para kay Boy Tapang. Ang laban na yun mga idol ay sigurado akong naging isang bangungot para kay Russell dahil hindi niya lubos akalain na ganun ang kahahantungan niya. Gayoy nag-training naman ito ng gusto. Samantala kinapos naman ng hangin itong si Boy Tapang at kitang-kita ang panghihina nito sa taas ng ring. At sa pagkakataong ito mga idol ay nananatiling 1 win at 0 loss itong si Boy Tapang sa The Battle of YouTuber. At ang bagong salta sa baluarte ng TBY ay si Jimmy Pacquiao. Sino kaya ang mananaig sa kanilang dalawa? Dalawang may natatanging kalakasan at experience sa pagboboxing ay magkakaharap na. Puspusa naman ang paghahanda ng dalawang kalahok na si Jimmy Pacquiao at Boy Tapang. Ngunit hindi nila ito ipinapakita sa mga tao dahil alam nila sa sarili nila na parehong mabibigat sa kanila ang makakaharap nila. Sa mga nakaraang laban ni Jimmy Pacquiao at mga training niya ay tila napakalakas ng stamina nito. Nakukuha ni Jimmy Pacquiao ang estilo ng kanyang ama na si Manny Pacquiao. Makikita din natin mga idol kung paano manutok itong si Jimmy Pacquiao gamit ang mga estratehiya ng kanyang ama na nai-apply nito sa kanyang mga galaw kung gaano itong mag-hook, mag-jab at dumepensa. Talaga nga namang isang mabigat na kalaban ang makakaharap ng ating idolo na si Boy Tapang kapagkat ang nagtuturo at nagtitraining dito ay walang iba kundi ang kanyang ama na pambansang kamao ng Pilipinas na si Manny Pacquiao. Samantala naman mga idol, itong ating idol na si Boy Tapang ay puspusan ding nag-iinsayo kasama ang kanyang coach na si Donnie Ahas. Si Donnie Ahas ay isang Pilipino boxer na minsay pinasan ng Pilipinas para ipaglaban sa buong mundo. Kaya sino ang nagsasabing isang simpleng laban lang ito? Kayo'y nasa likod ng mga manlalarong ito, ang mga lehitimong manlalaro at boksenyero na nagbibigay ng karangalan ng Pilipinas sa buong mundo. Ang katanungan mga idol, sino ang magwawagi at magiging kampyon sa laban na ito? Ito ba ay si Boy Tapang o si Jimmy Pacquiao? Mag-comment lang sa baba. At hanggang dito na lang tayo mga idol. Kung nais mo pa ng mga kasunod na impormasyon patungkol sa laban ni Boy Tapang at Jimmy Pacquiao, ay inaanyayahang kitang isubscribe ang ating channel at i-like ang video na ito nang sa gayoy maging updated ka sa ating susunod na video. Nag-upload ako ng 1 hanggang 2 video araw-araw at sigurado akong susunod na video na gagawin ko ay ang hinihintay mo. Maraming salamat sa panonood. Goodbye!